Yan po mga kadisenyo, hindi tayo makapag-design dahil sobrang lakas ng ulan. Yan. Delay ang ating project. Sisimulan na sana natin ang pagde-design kaso lakas naman ng ulan. Kaya yan, tambay muna tayo at papalipasin natin na huminto ang ulan bago tayo magsimula. Yan mga kadisenyo, dahil umuulan, atras mo. Ayan. Set up tayo ng ating panderungan. Yaw, ayaw. Saka dati kinuha. Dati kapit enti ko eh. Kapit enti kasi nyo. Ayan. Ay, din eh. Baliktad ko. Ha? Ito baliktad ko. Ya, di garod ko na. Di magkaduan lang. Ay, wait. Baliktad. Baliktad. Ha? Baliktad. Ha? Mati ito kinuwar rin. Dama. Hey, berita. Yan. Ang sana. Yan. Ay, ito lang. Nalilikod din eh. Dahil eh. Dahil eh. Dadakil tayo mo di dahil. Ay. Data. Next, salandra. Ini guys. Ini berbodo.
vloggers, kabanat. Hindi ko na. Dito po magsalandra. Sa mga hindi marunong, libre lang sa amin. Mag-apply kayo. Pagkapala. Tuturuan ko kayo kung paano magsalandra. Ito, accredited by test na to. NC2. Ano tayo ngayon? Tignan nyo. Karami, ganun. Sino mo naman? Dati. Hindi ka lang na nagamak ikaw na sili eh. Ay,
Tapos yung day 2 natin mga kadesenyo at ang natapos lang natin ay magrebokada o magwisik. Ang purpose nun ay para mas makapit yung ilalagay nating design. I hope tomorrow ay hindi na umulan upang makapaglagay na tayo ng design. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and don't forget to click the notification bell para updated pa kayo sa mga susunod nating videos. And don't forget to share and like. At kung nais yung magpagawa, please comment down below. And abangan nyo yung day 3 natin at doon na tayo magde-design. Hanggang sa susunod na video, masterpiece.